na daraga before mga tugang you fall in love. Sabi, before ngaya you fall in love, you must follow 5 rules. Magayonon ining pagnilay-nilayan tango niya na hapon. Ini mga tugang pinurward sa ko ni Father John Barque. Sabi digdi, first, don't move too fast. Take your time. Pagabot na ang mga tugang sa pagkamot, dapat databi, di kita nagiging makaskas. Kamong mga nagdadangog mo niya ng mga daraga, soltero, teenager, pagabot mga tugang sa pagkamuot, dapat dai mga tugang kita maging makaskas. Take your time, di ba? Take your time. Tas sabi, ang pagkamuot ngaya na iyan, ang pagkamuot ngaya tabi, ay nangani tuloy, nawara lugod, ang pagkamot ngaya tabi, da iyang pigidali. Nawara lugod, ay nako, madali sana. Ang pagkamot ngaya tabi, da iyan pigihidali. Ang pagkamot ngaya, kusang nag-aabot. Kung may nahiling ka na sa imong namumutan, bigla mo sa na mga tugang na kanyan, bibigla mo sa na yan na niyo, mapagayon mga tugang na pagnilay nila. Dagugan nindo nito, padangog ko sa indo, tapos saro-saro unta daw. English o garing ini. Pero, dakon man kamong nagkakasabot ki is English, di ba? Dakon nata. Nawara. Nata man ta nawara ini, ipadangog ko sa indo, tapos saro-saro unta daw. Dagugan nindo ki mara ini. Dagugan nindo, ha? Halini kay Father John Barques, pinurward sa ko. Bakit? Bakit ito? Ay, naku. Mapagalon, ini man na sinabi. Naku na. Bata ng... dahil 5 pala ni 5 rules. Before you fall in love, you must follow mga tugang the rules. Naku na. Di ko na tabi ki 5 years na tinao, mga tugang lolo, mga tugang sa iyang aki na sa iyang makuapo ito. Must follow 5 rules. 5 rules. First, don't move too fast. Take your time. Real love grows slowly, not in a rush. Okay, I won't hurry. Second, Alright. Second, ang pagkamot na mga tugang, nagtatalubo iyan. Di dapat kitang naghihidali. Kita hihiridali ta. Ilinga. Pakalipas kinagkaberang bulan, nagbulagan. Pakalipas kinagkaperang bulan, sa babay, nagluha-luha. Nano ka nga yabi? Delayed nga niya ako, ma. Saka, second, don't just listen to what he says. Watch what he does. Kamud kita da ang mga babayi, kamud ang mga babayi buda ang mga lalaki. Di da tabi kamo magdangog kung ano sa iyang pigtataram. Hilingon mo daa kung ano da ang pigsasabi. Second, don't just listen to what he says. Watch what he does. See? Actions always tell the truth. Yan. So I should trust actions more. See? Kung di ka na ma-in love, hilingon mo da tabi ang sa iyang hero, bakoan sa iyang pinagtataram. Because action speaks louder than word. Naintindihan? Tama? Tama tabi, Your Honor? Tama tabi? Tama tabi? Di na dapat iyan naghidali. Sabi kang texter, latason ko man ini mana. Anong ba? Ang hapot man kayo ni objection nga, Your Honor. Stoy, pinurwad man sila sa kuya nga ni. Ini mana. Latason ko man ini. Your Honor, objection overruled. Ito, sunod. Trust actions more than words. Yeah. Exactly. Yeah. Next. Third, if you feel worried or unhappy most of the time, that's a clear red flag. Love should give peace, not stress. Yeah. That makes sense. Fourth, don't try to pretend. Just be real. If he truly loves you, he will stay for who you are. I will stay myself. Good. Fifth, never ignore your self-respect. The moment you lose your value for someone, you lose yourself. Grandpa, these rules feel strong. Because love is powerful. Yeah. And your heart is precious. Thank you. I will remember every word. My child, before you fall in love, See, you must fall. nakakamo ito Junior. Ang pagkamot da mga tugang, mga kapingki, bako stressful.
Pag ika na in love, dapat dahil nagdadaki stress sa buhay mo, as in sa buhay niya, love, mga tugang, should give peace to you. Ang pagkamot daa, nagdadara mga tugang nin katuninungan sa buhay. Bako, nagdadara, nin stress sa buhay nin tao. Kung ang namumuot sa imo o namumuotan mo, nagaparadarang stress sa imo, that is not love. Dapat ang pagkamot, nagdadara mga tugang nin peace, katuninungan. Yan, di ba? O ang pangultimo. Sabi kang luluduman sa akin yung babayi, do not ngaya lose your values. Di ba? Pag sinabing values, mga tugang, it pertains to sometimes the virginity of a woman. Tama. Bakong garuyo, or any values, mga tugang na nakapagpapakarhay kan sa imong dignidad. Ngunya na panahon inda, dakulong pa man kaiyan. Pero dapat databi, atamanon an sa imong pagkatawan sa tuyang pagkababayi, sa imong pagkababayi, di mo na pagtawanan sa boyfriend mo. Ay, kung ako ang babae, Junior. Kung ako ang babae, Junior, ay, pirmi ako naka-short. Kung ako babae, daraga, magsa... ay, marawat kan ugali. Masala nga yan, oy. Pero seriously, never lose values. Pag nawara na ang values na ang kambuhay mo, mga tugang, you will lose self-respect. Mawarang ka ng respeto sa sisay man, asin ka, kung makakuha ka man ng ibang lalaki sa buhay mo, mga tugang, pwede na tabi na mawaran siya ng respeto sa imo, may naindot nang nagharok sa bubon. Bata yan baga, di mo naman masulit kayo dyan, Junior. May huminarok na sa bubon, makuha mo pa man yan. Tama? Yan tabi, mga tugang, ang 5 mga bagay-bagay na tabi na before you fall in love, gitang mga lalaki, asin mga babayi, arog kan dapat an sa tuya. Kundi kitang may mga agom na, mabawi mo pa man yan. Nagkidasal kita sa simbahan. Ang sabi, ang pagkamuot ngayon, ang sa tuyang pagkamuot ngayon, till death do us part. Di ba? Di naman mabawi yan. Kaya mga tugang, mas maray tabi na arog kaan ang sa tuyang ilingon. Sa dirihon, asin man tiniron, mga tugang na maugma, an sa tuya tabing sa diri, nga nindade kita ki problema. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver, wag ignulin ang karusugan ng atay. Dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins na may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Kadagdagang nutrisyon para sa mas marhay na proteksyon. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector, sustansyang nagbibigay proteksyon sa liver injury. Nakakapreventar mga tugang nindanyo sa tuyang atay. Siring man, nakakatabang para sa liwat na pag-regenerate kan sa tuyang na-damage na atay na pwedeng magbalik giraray sa tuya tabing oral daw asin makusog na buhay. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang iba pang istorya sa Pinkyon mo. Totoo mga tugang mananaw, tabi kita kilod. Makalipas lang kan mga patalasta. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi.
Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagondi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Alecto. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kidney care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng kidney care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, . 'Yan, 'yan, 'yan. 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 '
Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na! Pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15. Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address:
Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oy, pink yun mo, baby, pink yun. Mo, baby, pink yun. Mo, baby, ni baby, Henry. Pink yun mo, baby, pink yun. Dahil di ba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo, baby, pink yun mo, baby, pinky, Henry, Henry. Pink yun mo, baby, pink yun, baby, dahil di ba kundi radyo DZGB. Oh, yeah. Alright, sige, balik kita mga tugang digdi po sa programa sa DCGB. Sandali lang. Balik po kita digdi sa tuya na programa sa DCGB. Yan. Okay. Sige. Ano nang yan oy? Ayo, yung manggiraray. Wala man. O di bueno na. Ligyan na muna kita sa iba pa niya itong mga informasyon. May kinaraman tabi sa dami ng kung anong sakit na kumakalat. Mga tugang, influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit na dulot ng atay. Tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver, magpabayaan ang kalusugan ng atay? Proper diet, exercise, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ang ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro, ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Wala ka nang hahanapin pa sa Liver Aid Pro. Pro liver protection, pro health, pro treatment, basta healthy lifestyle. Sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, sige, sandali. Pink yun mo, baby, pink yun.
Saga naman po. Mga tugang salamat ka sa pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. Ini po ang Pinky on mo, baby. Kay Basti Henry mabuhay. Tagulan na.